pinakakuripot na tao sa Japan nakabili ng properties. Yes, not just one, two, but three. Nako, may kukuripot pa pala kesa sa akin. Kung gusto niyo malaman paano niya na-achieve yan, let us watch this video. Videos that will make you wealthy and debt-free. Hi there, this is Chinky Tan, your pagbansang wealth coach. Napakaganda na itong feature natin na ito. Gagawa tayo ng commentary video at sana may, may matutunan po tayo. May isang TV show sa Japan na nag-feature ng isang babae na talagang nakilala the most frugal, ang pinakakuripot na tao sa Japan. Okay? Para maintindihan natin kung gaano kakuripot to, let us watch this. This girl is known as the most frugal person in Japan. Saku gained fame in Japan for her extreme frugal lifestyle, which enabled her to buy three houses at a young age. At 18, while many of her peers were aimless, Saku set an ambitious goal for herself to buy three houses and retire as soon as possible. She began keeping records of her daily expenses, down to the last cent. After graduating, she landed a job at a real estate company and set a daily food budget of 200 yen, which is around 1.5 US dollars. She only bought discounted food, such as a discounted radish for 30 cents, which could last her for several days. She was well versed in grocery store discount information. Her meals were simple and frugal, such as 10 cent toast for breakfast, 80 cent thin salmon with rice for lunch, and 40 cent bland udon noodles with a little bit of vegetables for dinner. Okay, grabe naman talaga, no? Ito po, kung mabibigyan po natin ng idea, no? Itong taong ito, 18 years old, ang goal niya talaga ay mag-retire. Okay? So, mag-retire siya. So, makikita po natin, no? How can you have a frugal lifestyle? Yung parang tinatawag natin, taong kuripot. Pero bago natin pag-usapan yung frugal lifestyle pala, yung ano, discarte niya. Pag-usapan muna na ibig sabihin ng kuripot. Ang kuripot po ay hindi masama. Ang pagkakuripot po, ang ibig sabihin niyan ay nagkakaroon ka ng tinatawag na self-discipline. Meron kang tinatawag na long-term thinking at saka tinatawag na delayed gratification. Kaya ka nagkukuripot para sa iyong sarili. Kasi meron kang gustong ma-achieve na goal. Ang goal na gusto niya ma-achieve ng 18-year-old na ito is to be able to retire as soon as possible. So, paano po niya dinaskartehan sa pamamagitan ng pagkain? And truly enough, na sinabi nga dyan, na pagka ka sa supermarket, no, kami po ay pumunta ng Japan. Pag pumunta ka pala ng Japan, pagka after 6 or 7 p.m., pag pumunta ka sa supermarket, market, lahat ng mga produkto doon ay nag-50% or nag-80% off. Dahil hindi na nila binibenta yung mga nailabas na po nila. Ay gusto nila ibenta yung mga fresh. So to the point, ah, imagine mo per meal, ah, per meal, may nabibili pa pala ng $1.50. So we're talking about 75 pesos pagkain na po yun. So una, saan siya nagtipid? Nagtipid po siya sa pagkain. Guys ha, ito lang po ha, just to give you an idea. Parang minamaliit po natin yung parang sa atin kasi, ang mindset nating Pinoy, ang hilig natin talaga kumain. Parang sa atin, ay, deserve ko to. Diba? Ay, nako pinagpagurang ko naman to, kaya kailangan kumain ako. Again, walang masama walang masama. Pero kung meron kang goal na katulad niya, na maging retired na at a very young age, iba talaga pero kung bibilangin po natin ha, guys kung bibilangin po natin, magkano po ang nagagastos po natin sa pagkain on a daily basis. Tayo tayo lang, atin-atin lang yan. Pag kumain ka sa labas, minimum yan na sa 200 to 300 pesos yan. Kung may kakayanan ka. Yung mga ibang walang kakayanan, siguro 50 to 100 pesos. Lagyan mo na sa 200 pesos na lang a day. Times mo na 30 days, 600 naman times 12 months, that's 72,000 pesos per year. Pero ang ginawa nga niya, hindi siya kumakain sa labas, sa bahay lang siya kumakain. So, kahit na sabi mo, you cut it by half. So, kung gumagastos lang siya ng 50%, that's 36,000 pesos ang natitipid So, ang question, paano unang property niya? Let's watch this. After nine years of extreme frugality, Saku succeeded in buying her first property, a three bedroom house worth 10 million yen, which is around $70,000. She lived in one room and rented out the other two, earning a monthly rent of $650. She didn't spend a penny on furniture because she picked up unwanted items on the street. Her biggest hobby was reading real estate advertisements. Ayun na. <laughs> Grabe naman talaga, no? So, in nine years' time, nine years' time, nakabili siya ng property na 3 bedroom ng worth po ay dito sa Pilipinas ay 3.7 million. Kung i-divide po natin, 3.7 million pesos. So, ang ibig sabihin niyan, nakakaipon siya ng almost 400,000 pesos per year. Divided by 12 months, let's talk about around 30 plus thousand pesos per month. Ang naiipon niya. FYI, just to give you a perspective sa may Japan. Sa Japan po, posible po talaga yan pwede kang makaipon ng ganung kalaki. Dahil nga, malaki po ang kinikita po nila. Pero, with you saving that amount of money, 30 plus thousand, ang ibig sabihin po niyan, eh talagang sobrang tipid ka. That's number one. Number two, possible ba na makabili ka ng 3.7 million na bahay sa Japan? The answer is also yes. Bakit po? Dahil nga, marami na pong umaalis sa Japan. May mga ibang bahay nga eh. Pinamimigay na lang ng gobyerno. I-occupy mo na. So, yung 3.7 million is possible. Number three, anong ginawa po niya. Tumira po siya sa isang room at pinarenta po niya yung dalawang bedroom since three bedroom siya. So, kumikita rin siya na estimated na 36,000 pesos per month. So, in other words, yung nagbabayad na po ng bahay niya, hindi na rin siya ang utak-utak niya talaga. Yung dalawang nagre-rent ng kanyang kwarto. At hindi lang yan, hindi rin siya bumili ng furnitures. Pumupulot din siya ng mga unwanted items sa streets. FYI, pag may nakita kang mga furnitures sa Japan, sa mga kalsada po, good condition, kailangan mo lang ni Amazing. Grabe po talaga. Pero yun nga, ang ginawa pa rin niya, may nireveal pa nga siya na meron siyang plano na bumili na ng pangalawang property. So paano niya nagawa yan? Let's watch this. At 27, Saku shocked the TV host by announcing her plan to buy her second property in a few years. Four years later, the same TV program interviewed her again. Saku had just cut her hair short because she sold her hair. With her strong execution power, she managed to buy her second property. The house was worth 18 million yen, which is equivalent to $122,000 in USD, with four bedrooms. She spent $70,000 on her first property. and twice as much on her second property, but it took her shorter time to save up for it. Therefore, her refrigerator was emptier than before. She not only had the willpower to save money, but also had the mind to make money. Grabe naman talaga ang diskarte nitong babaeng to. No? After four years, nakabili siya ng worth 18 million yen or 6.7 million pesos. Ano pong ginawa niya? I'm sure, ang diskarte po niya since tuloy-tuloy uh, pa rin ang kita ng kanyang first house. At the same time, nag-ipon pa siya ng pera. Ginupit pa niya yung buhok niya, binenta niya. Ayun nga, nakaipon siya ng 6.7 million after 4 years. Bakit 4 years? Kasi nga, nakabuelo na po siya. Imagine mo, meron na siyang kita, tapos meron pa siyang sobrang pera, tapos nabenta pa nga yung buhok niya. Anong ginawa niya sa pera? Ni-reinvest niya ulit at bumili siya ng property. Pero ang tanong lang, baka nagsasya kayo, magkano kaya ang kinikita niya on a monthly basis? Kung paano niya naa-afford to? Let's watch this. With two properties, she earned $2,000 in rent each month. in addition to a salary of $3,500, resulting in a total monthly income of $5,500. At the age of 31, she had saved a lot of money and was ready to buy her third property. She made a promise with the host to meet again in 2 years. Ayan, pinakita na nag-reveal na po na kumikita siya ng 100,000 pesos per month from dalawang properties plus her salary na almost 194,000. So kumikita siya ng almost 300,000 pesos. Per month. So anong ginawa ulit niya sa pera na natanggap niya? Gumagastos ba siya? Nag-travel na ba siya? Hindi pa rin. Oo, oh, oh. may ni-reveal siya on the third Ang ginawa niya eh. yun nga, bumili siya ulit ng property. Paano niya ginawa ulit 'yun? In 2019 at the age of 33, she successfully purchased her third property. This property is a luxurious big single family home, preferred by wealthy Japanese families. She spent $220,000 on this property, all on her own. Now, she earns $3,000 in rent each month from the three properties. She has already achieved the life that most Japanese people dream of and is considered rich in Japan. but still remains very frugal. So, ayan na po. Ay, grabe naman po talaga. At the age of 33, may tatlong property na siya. At kumikita na siya ng 150,000 pesos a month. Nabili niya ng 12 million, no? yung pangatlo. Grabe. Kung tutusin po talaga, hindi na niya kailangan magtrabaho. Pero, simple pa rin ang buhay. Dahil meron pa rin siyang goal. Ano ba talaga ang ultimate goal niya? Let's watch this. In May 2019, her cat cafe opened on the first floor of her third property. and she used discarded furnitures herself but bought the expensive cat towers for the cats and spent $20000 on cat cafe renovation without any hesitation saku's journey is a testament to her frugality determination and hard work her story reminds us that with discipline and planning we can achieve our goals step by step Grabe naman talaga, no? Napakaganda talaga. Basta, practical ka lang. Di ba, may goal ka, ma-achieve mo talaga. Siguro, lagyan natin ng proseso at step by step, no? Kung kayo ay na-encourage sa story nito, I'm really deeply encouraged, no? Kung kaya niya, kaya rin po natin. Lalo na kung kababayan na OFW, ah, makinig po kayo. Nagsakripisyo siya ng matagal, pero nakapagretiro siya ng maaga. Ito yung tinatawag natin, delayed gratification. Hindi siya nag-travel, hindi siya nag-splurge. Inayos muna niya. Ngayon, sa totoo lang, pag na-set up na niya, right now, she can travel. Right now, she can enjoy kung gugustuhin niya. So, anong ginawa niya? Number one, nag-prioritize muna siya. ba diba? Yung frugality kasi teaches us to prioritize ang needs versus wants. So, yan ang unang ginawa niya. Number two, nagkaroon siya ng financial discipline. Yung pagiging kuripot po niya. Dinisiplina po niya yung sarili niya. Nag-delayed gratification. Hindi muna niya kinain ang gusto niya. Hindi muna siya nag-splurge. Kasi meron siyang goal. Number three, anong ginawa niya? Nag-ipon siya. Pag ikaw ay meron kang financial financial goal, mag-iipon ka talaga for your future. Eh. Like for example, gusto ko talagang mag-ipon para sa dating ng panahon, wala akong aalalahanin. ba? Diba? And then pang-apat, nakaka-reduce talaga ng stress dahil wala kang problema. May pumapasok na pera sa kanya kahit magtrabaho siya o hindi. At ang kagandahan po dito, yung financial freedom. I think that is the most important thing, no? Yung financial freedom na gusto natin makamit, na pwede pala. Oo. Kung tayo ay marunong humawak ng pera, tayo po ay nagkuripot. <laughs> Sa makatwirang pamamaraan, honestly, ito lang po. Ang, ako po ay isang legit na kuripot. I will admit. Ito lang. This, again, my confession. I can relate with their story because I was able also to do it, na nagkuripot po ako, nag-save po ako. Ngayon, meron na tayong naiipon, may konti na tayong properties. Kaya na dumating na sa panahon na hindi ako magtrabaho, our family will be okay. And I really thank God for granting me this wisdom. That's number one. Pero number two, ako masyado akong kuripot sa akin sarili. Ang sapatos na nabibili ko, not more than 5,000 pantalon, not more than 2,000 pesos. Damit sa akin, may limit din po siya. T-shirt, mga less than 500. Jackets, not more than 5,000 pesos. Ganun po ako, mag-isip. Napaka-kuripot ko po para sa akin sarili. Pero pagdating sa ibang tao, hindi po ako nagmamaramot. Minsan nga eh, parang may naitulong akong pera na hindi ko pa nagagastos sa aking sarili. Sa aking sarili, hindi para sa pamilya. Hindi ko pa nagagastos sa sarili ko, sa tanang buhay ko. Pero naitulong ko yung halagang yung kuripot ako sa sarili ko. Pero pagdating sa iba, hindi ako nagdadamot. Bakit po? Dahil alam ko po, ang pagkukuripot ko po ay may layunin. Hindi lang parang pagganhawain ang buhay ko para makatulong din sa ibang tao. Sana itong video na ito ay naka-encourage po sa inyo na okay lang mag-report sa iyong sarili, okay lang magdamot sa iyong sarili, pero ma-achieve mo yung financial goal mo. At pag once na-achieve mo na yung financial goal mo, mag-enjoy ka naman. Reward mo naman sarili mo dahil deserve mo to. Nagustuhan mo ba tong video na ito? Kung nagustuhan nyo, mag-comment kayo sa comment section. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina ang susi sa pagyaman.